Dito po tayo ngayon sa Binmaley Church. Ito, nakalagay dito sa bill na ito. Ito, mabasa nyo, La Virgen Nuestra Señora de la Purificación del putol di Binmaley año di 1880 ano 1880. So napakatagal na church nila na ito. No? Fundación de Metales San Nicolas Gamba de Santos Sufang Corporation. Kaya napakatagal na ng bill na ito, 1880 pa. Kita nyo? Wow. Ito yung church, kabuwang church ng Binmaley. Mas maganda yung isa. Ito yung panilaw. Turi. Ano tawag nito? Turi ano? Kampana? Saan yun yung kampana na ito? Kampana ba tawag?